Ano? Nakasarado yung pinto? Oh my. Lulubog. Tayo lang ang may lakas ng loob na lumabas. Ay, ang lalim oh. Ang lalim. Mommy, help! Ano ba yan? Nasugatan ka? Nope. Ka tumungkod eh. Oh. Itabi mo. Ay, huwag mong hawakan. Tignan mo. Ito. Oh. Lubog na sila. Ang taas oh. Tayo lang yata ang may lakas ng loob na lalabas. Ay, may hagdan dito kuya. Friend, tayo lang ang may lakas ng loob na lumabas. Paano lalabas yung sasakyan? Sabi ko nga bukas ako, sakto talaga di ako makapasok. Kung mag-Uber na lang ako. Kung may mag-Uber Ha? Kung Kung may mag-book akong Uber. Wala, kailangan palahin to. Paano lalabas? Di ba? Taas na sa akin daw, lubog na. May bus pa ko. Oo. Kailangan palahin. Video mo kami. Oo. Tayo lang ang may lakas ng loob na ano. naman ang ulan. Ang snow sa bubong. At hindi ako nag-boots. Kaya nga. Canadian. Sabi ko pumapasok ng yelo ha. Kuya, makukuha mo ba yung pala? Kaso baka ano eh. Pero Ang taas. Kasi kailangan to palahin, no? no, other side. Ha? I can, ano? Doon. Doon tayo dadaan, friend. Pwede. Saan? Ma-clear? Mas mababa naman ang dehama. Kasi may dumaan na ang Oo. Kami lang ang may lakas ng loob na lalabas. ito ang ngayon ko na-experience ito. Not, no. Oo. Oh, yung ganito talaga, oh. Oo, oh my. Alam mo, Pasko na. Pasko. Nakakatawa naman. May balakubak na naman ako. Ang dami kong balakubak. Ang lakas niya. Grabe. Eh, pasok na tayo. Papasok na. Lalim yan. Oh my God. Kailangan ano, ang sapatos dito. La, ayaw bumukas. Kailangan ang ano, ang suot mo talaga ano, yung hindi, oh, ala. Mami, yung mga soap pumasok dito sa seatbelt side ko. Sa seatbelt side mo. Oh my God. Kaya si friend. Ayun. Naitsura namin pagpasok. Baka tayo lang ang tao sa ano eh. Ayun lang, mami. Isang kutsi. Wala mo sa pagiging pagkasinensi mo. Tayo magsititbit muna. Sa kanila, ni friend. Bukas, lubog na yan. Wala nang makita. Oh, taray nakalabas. Congratulations for certified talaga. May lisensya na.
May license na talaga. Walang kasasakyan sa kalsada. Ito-document mo ba na? Oh my God. Oo. Tingnan mo naman, oh. Oh. Ang topid. No, may sakit ka na nga eh. Talaga yun. Hindi na napapagod sa movies. Yes. Yan yung mga sapatos na napasok mo. Sila Jiro walang pasok. Ewan ko sila kuya. Walang pasok si Jiro bukas. Ah. Is that your credit card inside of your phone? It's not credit card, it's What is debit that? card. Debit. Nag-gloves ka talaga, friend. Oo nga. Ba't ikaw hindi ka nag-gloves? Matigas ulo mo eh. I forget mo. Ako nasa labahin yung ano, yung gloves. Oo. Mga nananahimik sa mga bahay-bahay yung mga tao. Harbor ka pag winter o all season? All season. Si Joni. Sa kanila daw ng train. Pupunta sa mga stores, may bisitahan. Alam mo, pahingi ka naman animal ka. Aray ko. Hindi na lang mga dumaan ng sasakyan. Pero hindi ako napaghugas ng kamay. Pwede na to. Pwede na to. Panghugas. Matutulog. Oo. Woohoo! Ang sapatos ko. Oh my God. Ay, Bubulaw. Oo. Yun na yung main road. Yung makita. alam mo, hindi sa ano ko. Oo. Yan, ano ba? Wala ka ng washer pen? Wala na. Spray. Mm. Yan, washer fluid level low. Nainitan na yun. Wala akong makita. You want to blow your nose? Meron dito. Tutulap ko sa init naman. Yung school mo kuya oh. Sana walang pasok bukas. Ang layo mo pa man din ano. Layo ng bahay mo. Sabi mo ano, ang reason hindi ka makalabas ng ng bahay kasi lubog.
Na-stuck Hindi yung naman siguro door. mga teacher mo na taga dyan ka lang sa Sa tapat ka lang nakatira. Alam ba nila? Talaga yung bakit Ha? lubog naman talaga. Oo. Hindi, syempre may address eh. Sabi mo, na-stuck yung door. Kalahati na. Pero nag-uubos na Meron nga friend, pinasa agad. kasi ninervous na nag-SB. Okay na, pasado ka na. Tanong na kaya tayo sa Oo. mategi ako sa'yo. Sabi ko, timawa ka ngayon pa nag-road test. Pag bigla ka rin dyang umano, gumilid, maano ka din. Kasi malalim. Derail ka kasi ang lalim nung ano eh. Ang taas ng yelo. Ayan na, malapit na. Ayan na yung palatandaan natin, yung kulay dilaw na yan, di ba? Oo, yun. Traffic light na yun. Pero dami yung visibility pag hindi mo nakikita Oo. sa kalahin. Ayan. Baka tayo lang ang customer sa Costco, ah. Grabe, wala ka nang makita. Diba? Sakit ko. Crossbites. Konti naman tao. Konti lang tayo. lang. Actually, mga ano yan, mga staff friend. mga elite. staff ng Costco. Mga elite yan, mga elite. Mga taong ano, taga North Pole. Ang lakas ng ano. Mas malakas yung namin dito. Tapos may additional sa ice cream. Hindi halo-halo yan. Sarap mag-ice cream. Ang init ng panahon. Na tulak mo, kuya. May additional flavor yung ice cream ko, dad. Sino daw kawawa? Para si mami ang nagano sa likod na. Saan kayo? Wala yun. Nasa Costco, mapunta na kami sa'yo. Kailangan ko ng gas. Oo. Sabi-sabihin mamaya hindi rin na makakapasok doon. Hindi, palahin muna. Ayun. Oo. Palahin muna. Kan pababain lang. Mahirap ang lalim. Oo, true. Ano? Yung ano lang. Yan, taas. Ang lalim na bulakaw. Ah! Isang bala. Kaya na? Oo. Kailangan palahin yung nasa harapan para makadaan. Nabali pa yung windshield namin. Oh.
Friend, pababa nga ako niyan. Ay! Ay, Gaga talaga. nasira lalo. Ano yan? Nabasag ba? Ano na to eh? Kailangan Ah, basag talaga. palitan, oo. Kung effective yung pala. Shit. Shucks. Abante, kaya? Wait lang. Try mo abante. Ah, Abante, go. friend, dito sa kabila. Ayaw talagang makaano. Na-stuck. Ang lalim dito oh, sa Kensington. Dito kami sa Kensington. Lalim. May bilis na bigla. Tumigil na naman kami. Dito sa ano, papuntang kasi nabalahaw na naman. Ang taas ng snow. Kumanan daw ako sa nakaharang. Ha? Kumanan daw ako sa nakaharang siya. Oh, gumigilid eh, no? Mm. Kaya nakaano na ako? Straight. Straight yung gulong ko. Yan, straight. Nalobat na ako. Oo, straight na. Yung gulong, yung harap. Yan. Yo. Visit. Go. Pa Super Mario Brothers. Tapos kanan ka na. Ay kaya lang, andyan yung Bulldozer. kuya kung pala nga yung kuya susunod ka na, susunod ka na. Yung mahirap, hindi ko makita yung trip kasi. Wala tayong wiper. Wala sa kanan, kamuna ka kasi sa kanan ang maganda. Oo. Ayan, yan, yan. Oops. Yan, Oh, yan. Ayan. Ito Yan. kita ko. Pero, Oo. Kanina na, daanan mo yung ano, center aisle ang taas. oo. Ito. Wala pa rin kaso station. Yan yung Kasi makita. kung napala na rin kuya. Ay, nakadaanan mo yung Yan, okay na. nasa gilid. Malalim
kila Eloisa, no? Oo. Sira pa yung wiper, whistle. Para bukas. Dito na kami sa bahay nila Eloisa. Nakabalik na kami. Ang lalim nung nasa harap niya. Dito kami nabalahaw. Grabe. Ay, hindi makita. Ang lamig sa labas, hindi ako lumalabas eh. Sakto sa mukha ni Rusty. Sakto sa akin. Parang mga nagkilalaro. Andyan na yung ano, nagpa-plow. Pwede na ipasok. Yung harap, ano siguro mauuna. Likod. Ay, kailan di ako makakabela dito sa kabila. Oo. Dapat talaga nguso. No? Oo. Mas madali. Kasi mas makikita mo eh. Grabe, no? Hindi akala ko may aso. Grabe na ang dami niya. Tumitingala siya talaga. Sobrang lakas. Pupunta sa kapitbahay. Diyan sa kalsada. Oo. Inakasar natin yung Binabalik din natin sa kalsada.
May dahilan ka na pumasok. Minto na yung Thank you, Lord. Grabe rin yung ano eh, balahaw natin kanina eh. Oo. Ilang beses tayong balahaw, no? Kasi alam mo, pagkakala mo lang mabaho, pero pag maganda yung gulong, ang lalim pa na. Ang bumubuhat kasi sa'yo, yung ay sa ilalim ng sasakyan. Kaya yung gulong mo, hindi. Correct. Yun yung Oo. napansin ko. Sabi ko, ba't parang hindi sumasayad yung gulong? Oo, correct. So, sabihin yung nasa gitna, Oo. nakabuhat. Parang ginasyogi na sa pagkain. Ano ba drive-thru? Hindi. Bukas pa naman sila eh. Pa tayo mag-drive. Kamusahin natin sila. Hey people! All you people, can't you see? Tim Hortons pa rin, walang makakapigil. Ang taas dito ah. In-office na naman sa ano. Ha? Kaya nagtapon yun. Aray ko. I-atras mo pa. May last part ng balahaw. Kasi lang. Okay? Kaya mo maganda yung time niya. Kayang ano, di ba, i-reverse? Aray ko. Kaya mo, makapalang sa likod ha. Kayang digilid ang Oo. Kala ko, Tingin ka lang, oo, kaya namang reverse tayo hanggang i-reverse. sa atin. Oo. Siguro may sasakay sa likod ha. Wala, syempre. Wala, friend. Walang Hindi ko sasakyan. nakakita kasi may ano. Hindi check. Walang sasakyan. Walang sasakyan. Dire-diretso lang. Malapit na ba? Isa pa. Nandito pa tayo sa street lights Tanto? eh. Oo. Ako lang siguro yung mga pasalubong mo nandalo ka sa'yo. Kaya nga bumabalik ko eh. Masama eh. Oo, umaano ka. Gumigilid ka. Baka gumilit sa masyadong bilit ko eh. Ayan na, ito na tayo. Ayan. O, sa ali ka Ayan, na. sa ali. Sa ali, ayan, dito. Ayan. Pasok, mas malahe. Ito mas malapit na ano nila eh. Ayan, Ayan. Ops. Ganyan ka lang. Oo, may makadaan lang. Oo, yan. Yan. Okay na yan. Di ba dapat yung ano? Okay na yan. Huwag ka na pumasok. Oh my God, yung ako makakalabas. Asan yung pala? Ano? Sa loob. Yung blue no? Ako na. Hindi, meron pang ano. Hindi natin bubuksan yung pinto. Hala. Friend, hindi mabuksan yung pinto. Kaya na malalim yung mapapasok. Papasok na tayo sa... Papasok na ba tayo? Oo, kami na lang. Ha? Magpapala? Malamig na nga. Aray ko. Ang hirap naman dito. Oh my God. Yan na yan. Ay, yung ano, yung mga pinamili natin.
Hindi mo makita yung pala? Doon kaya ako park sa ano? Sa likod? Doon sa Sa no frills? no frills. Hindi, may bayad ba doon? Wala. Pero ano doon eh, hindi pa din 24 hours doon eh. Ng night. Wala yung pala. Dad, buksan mo nga yung ano, mga pinamili natin. Magdadala na ako. Sinusuyod niya yung pala. Pag wala akong choice. Hindi pwede dyan. Hindi, pag atras ako. Tapos, aray ko, walang ano, sasakyan. Hindi niya makita yung pala. Hindi niya Ang makita. sisip. Mm. Aray ko, lamig. Papasok na ako, Dad. Papasok na ako. Bye! Aray, yung sasakyan ni Rusty. Lumubog na. Sige na, bye-bye na. Bye. Ano yan, fan? Ginagawa mo? Nagpapala ka? Ha? Nahanap mo yung shovel? Baka ginamit nila. Hinahanap niya yung shovel dito. Ano yung nakuha mo? Walis yung nakuha mo. Andito lang yung dalawa yung magkapatis din. Hindi. Baka nagpala sila, kuya. Kaya wala naman yung gloves. Ang galing mo. Yung best ko sa no press na nga. Yan na. Dito na kami sa bahay. Good night. Doon pa sa yung dalawa sa labas. Pinag-isipan pa nila kung saan sila magpa-park. Bye-bye.